To the sea for a getaway, car top down and we're driving just to feel young. Moving away to the sea, moving away, can't you see? Sand in your feet, feel the breeze in the summertime. Stars in the sky, one dime for a first time. Moving away to the sea, moving away, can't you see? We'll drink honey by the ocean, it's our favorite potion. Come on baby, let me tell you one time that our days will never end, yeah. No, our days will never end, yeah. No. Come on baby, let me tell you one time that our fire, that I love it till you never break apart. And we're moving away to the sea, moving away, can't you see? There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. Shoot me in the face. Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyo lahat at kasama nyo na naman ang pinaka-pinagaitan ng kaseksihan pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ai. Kaya naman, sabay-sabay tayo dahil today is Friday. Ayan, last day of the week. Yun na kaming makakasama. Kaya naman, halo-halo Madrid Nation! Ayan, halo-halo sa inyo lahat. At syempre, halo-halo sa ating mga early birds dyan. Mag-comment lang kayo. And do not forget to share and react our live for today. Ayan, so wag na wag niyo malilimutang mag-share itong live stream natin. At syempre,
ang ating mga pages sa iba't ibang dako ng Pilipinas. We have Madrid, Philippines, sa Pangasinan, Madrid, Philippines, Pangasinan, Madrid, Philippines, Cebu, and Madrid, Philippines, Davao. At wag na wag nyo rin kalilimutang i-like at i-share ang ating Facebook page ng The Almusal Club. At syempre, do not forget to subscribe on our YouTube channel. Ayan, The Almusal Club din po. At syempre, ngayong araw, ang hinihiling lang namin ay inyong mga safety. Kaya naman mamaya abangan nyo sa Word Matrix para maging aware tayo sa kumakalat na coronavirus. Ayan. So, ito na, kamustahin na natin ang ating cutie patuti, Kim P! Hello, hello, Madrid Nation! Ayan, may mga may ano tayo, ang tawag dito, yung nagagano, nagsa-sign language. Ayan, hello, hello! Tita Lucel, hi Tita Lucel, kay Alex Gaviola, kay Jana, kay Jomay, si Nez Mendoza, sabi ni Jessica, may confirmed case ng NCOV sold out na mga face mask dito sa Dagupan. Keep safe, ka-almusalers. Yes, almusalers, mag-ingat po kayo lagi and maghugas kayo ng kamay, maglagay kayo ng alcohol, magsuot kayo ng face mask. Ayan, syempre kami, ayan, lagi namin katabi ang alcohol. And lagi kami nakasuot ng face mask. Except lang ngayon kasi syempre live tayo. Ayan. Ayan, sabi ni Dear Tanya, nandito na ako. Ayan, keep safe. Safe kayo lahat dyan. Ayan, hello, Victor, Timbang. Kay Rodrigo Tampoy, ayan, napagod na po ang ating taga-sign language. Huminto na po siya. Sabi ni Jessica, mukhang kamay ng babae ang kamay mo, Rupi. Ayan. Siyempre, dahil napagod na ang ating taga-sign language, ilabas na natin ang aking makakasama, Rupi. Virus ka ba? Yan. Hello, Madrid Nation. Almusalers pala ulit. Hello, Almusalers, Clever, Ecolabus. Ba't nawala yung sign language dito? Sino kaya yung... Yan. Yan, salamat po sa mga nanonood sa atin. Sila. Yan, si Jana Gabiga ang number 1. Si Jomay. Si Nes Mendoza. Si Jeff. Meron ba, Mike? Si Jessica. Si Diardania, na fake news po. Ayan, sabi. Sabi ni Diardania. Rodrigo. Ay, hoy, Rodrigo. Ba't hindi mo pa... Pinapalis yung mga Chinese dito. Bakit pinapabasa ko? Joke lang. Joke lang. Ayan, Rodrigo. Alam ko marami kang magandang pinaplano sa ating bansa. Kay Aldrin Rashid, yan. Pagdian, ikaw bayayan. Sabi? Ano raw? Sino yun? Pagdian. Ayan, bago natin Ayan, alo kay Dom Mateo. Yan. Sa mga gustong manood pa. Sa mga gustong magpa-shoutout pa. Ang bad daw natin sa mga Chinese. Hindi, nagiging aware lang po. Yes, nag-iingat lang po. Lilinawin lang po namin, ibalik na po ang mga Chinese na nilalagnat. Hindi po lahat. Ayan. Game. Hi. Magpa-shoutout na kayo. Hindi ko pa nakikita ang comments nila. Page Magpa-shoutout na kayo sa mga gusto pa magpa-shoutout dahil pag nasimulan natin ang laro hanggang huli, hindi na po namin yan mababanggit dahil sobrang busy-busy nyo na. And syempre guys, maglaro na kayo today dahil Friday na ngayon at ang ating pot money is 200 pesos. 200 pesos. Wow, palakin nyo Balik pa yan. 200 na po tayo dahil yun nga, this week nakuha na ang 1,500 guys, pesos. tanongin naman natin sila muna bago tayo mag-umpisa. Mga 12, 15 mag-umpisa na tayo. Ano bang komento nyo dun sa nangyaring insidente kahapon na? Oo. Kasi alam nyo ba, malapit lang dito yung yung mga biglang natutumba na Chinese. Kaya yun, kailangan nagiging aware lang tayong lahat. Kaya lagi kayo magsuot ng mask. Yes. Mas okay ng safe kesa sa hindi safe. Kaya dyan sa mga babaeng mahilig, madaling mapol. Ayan, sabi ni Jessica, pa-shoutout po kay Julian. Ayan, alo.
Julian Zane. And si Dear Tanyan, sabi niya pa shout out kay Reggie. Yan. And si Ay, Jomay, sino na sabi naman niya yan? shout out Tapos kay mamaya-maya. Reyna. Hoy, si Pisa nagbabalik. Teka. Ay, Pisa Jex Ayun, Manaba. Eto, napapansin ko dito kay Diartanyan, may bago na namang pinapa-shoutout. As next week, sasabihin niyan, pa-shoutout po kay Reggie, pinakpalit na naman ako. Ayan, sabi ni Pisa, sabi niya, mas gusto kita. Ay, iba talaga nagkakapag-ila. Present daw siya. Sana all. So, ayan, halo kay Reggie. Ayan Shoot na. ka talaga, Sabi loko ni ka. Rodrigo, stop na natin Natin yan. yan. Stop na, sige. Stop na natin Hi, dahil Rodrigo. simulan na natin Again. ang ating first game at mukhang ready na sila Yes. dahil si Jana kanina pa nagko-comment ng Yan. ready. 16 pa lang yung Gigil viewers na. natin. Ready na ba natin to? Pabutin lang natin ng 20 Guys, kaya. i-share nyo na Darating ang na yung ating mga live stream mamaya. today dahil Friday Sa set na ngayon. Ano, start na natin habang wala pa si Alex Gaviola? Then, dyan na si Alex. Diyan na ba? So, ayan, simulan na natin ang ating all-time favorite. Na Hangman. Hangman. Maraming mga Hangman. Ayan, ready na si Jomai. Kaya naman guys, why watching? Ba't lagi akong bulog? Bakit ka daw While nanonood? watching. While Ayan. watching. Lagi kayong mag-heart track and like, react. Habang nanonood, And habang like. naglalaro React. tayo. Yes. Ayan, sabi ni Samir, Mag-comment maraming na mga kayo. do's and don'ts now sa, anong basa din? SOCMED. Ano yun? Tama ba? SOCMED. Oo, To keep us SOCMED. from the virus. Ingat po sa lahat. Ayan, lagi kayong magsuot ng mask, guys. Sabi ni Victor Easy, si Jana naman, medium. Need you. Ayan, kahapon Ayan. hindi nakuha yung Sabi ni pat-money Reggie, natin. ayan, Ipunin nanonood niya na na si ulit. Reggie. Pa-shoutout naman po sa PMI Design and Planning Department. Hello, ito ata yung pinapa-shoutout ni Hello. Hello, hello. Game ready na daw si Jomai, kaya pumili na kayo easy, Yes, medium, anong or gusto nyo? hard. Easy, medium, or hard? Easy, medium, or hard? Pili na kayo Wait lang. Ayan, sabi ni Victor, easy si Jana, medium. Mag-comment na kayo guys bago natin simulan yan. Anong gusto nyo? Easyhan lang ba natin? Ayan, sabi ni Ngayon. Jessica, easy. Bagal na naman ng internet ko. Oo, sabi rin ni Nez, easy. Sige nga, ilabas Mag-easy na nga muna natin tayo. yung easy na yan. Easyhan muna natin mga best. Ayan. Wait lang, ang aking... Hindi na kayo, Hindi ko makakita yung comment nila. Easy daw. Easy. Ayan, daw. si Dom Mateo Large. Large. Ayan, ang ating first set ay great vocabulary Ayan, words. great vocabulary Ayan. words. ang Mag-input na ating kayo ng first letters. At category. syempre, wag May na wag niyong sinasabi to kalilimutan si, ano, ang ating Dear golden Tanya. rule sa pot money. Kailangan nyo lang mapaputok ang dalawang lobo. At kung pangatlo na, goodbye pot money na. Ayan, go! Sabi ni Dear Tanya, engineer yan si Reggie. Malapit lang siya dyan. Palibre na ba tayo? Okay lang naman. Siyempre, pag libre, di ba, hindi tumatanggi. Siyempre naman. Sabi ni Jessica, letter S. Letter Ang S. bilis mo daw mag-input, Jessica, sabi ni Nez Mendoza. She daw, shh. Sarap yung, Pearl. Sharap. Ayan. Letter S. Sige, try May natin letter ng letter. S Ayan, sa meron na dulo. pala. Si Samir, sabi niya, letter A. Si Jomai din sabi, letter A. Walang letter A. Ayan, may pumutok napaputok ng isa, guys. Kaya naman, careful na kayo. Yes. Ang Feeling ko, kinakatakot. mas okay na isadya mo na putukin ng ating lobo dahil 200 pesos Ayan ang pa lang. kinakatakutan ng lahat. Oo. Nag-comment na. Ayan. Alex. Sabi ni Alex, letter E. Letter E. Ang bagal Si na Victor din, letter E. Meron daw letter Lasang E. sabon yung kape ko. Yuck. Ayan, si Shea Marie, sabi niya letter I. Pero sumagot si Yes. Samir, sabi niya Alzheimer. Lasang Letter hand wash I, may letter I. Alzheimer's Nakita ko, nga sabi ba ni to? Jomai, letter O. Letter O. Letter Bagal ang O. internet ko, grabe. Totoo. Meron bang letter E? Meron na. Letter I. Meron. Oy, so pwede yung Alzheimer's.
Walang O yung Alzheimer. Side joke, oo. Pero may O ba tayo doon? Meron May O. Sabi ni Samir, loneliness. Hindi siya loneliness. Isang S lang tayo. Bakit? Ayan, sabi ni Shea Marie, letter T. Letter T. Letter T. Ayan, meron siyang letter T, so hindi siya loneliness. Oo, hindi siya loneliness. Ayan, Bisan, sabihin mo ang sinabi ni Resty at ni Victor. Tsaka ni Bagal Alex. ng internet ko, wait. Ang Paging sabi ni Resty LTD. ay Ang bagal. licentious. Sabi naman ni Victor, dimensions. Si Alex, diversions. Diversions. Pero let's input letters Direction. muna mga best. Yes, tama. Ay, pwede. Input muna tayo ng letter. Try nga natin ang letter D. D. Kung baka direction, Ay, diversion. Walang letter D. Walang letter D. So, wag na kayong mag-copy-paste. Wag na kayong mangopya. Hindi yan direction, dimension, and diversion. Meron pa bijection. Ayan, walang letter B. And guys, dahil marami nang pumutok na lobo, wala na tayong pot money. Kaya naman next week, guys, galingan nyo dahil ang Yes. ating pot money is worth 300 pesos na. Ito sabi ni Shea Marie, letter N. Letter N. Ano Ayan. ba to? Sabi ni Victor, letter P. Letter ano kaya P. to? Letter P. Ay, Walang Hindi P. siya Sean kasi Sius siya. Sius. Shoes. Ganon. Sabi ni Resty, licentious. Licentious. Let's try letter L. Letter L. Oy, letter pwede. C. Kanina may sumagot na ng licentious eh. Letter C, siya rin yun eh. Meron na. Siya rin ba? Oo nga, siya rin. Ang galing Letter C. Oo, ang galing naman. Sumagot na rin si Samir ng licentious. Yes. Ito sabi ni Shea, Letter letter C U. and letter U. Ayan. So, congratulations! Resty Gapus, ikaw ang aming first winner today. Yes, congrats. Ayan, marami nang sumagot ng licentious. Buena mano. Di bale, pwede pa kayong manalo dahil meron pa tayong second set. Anong gusto nyo? Easy, medium, or hard? Yan. Si Jessica nag-comment, sabi niya, medium. Kayo ba? Kanina easy tayo Easy tayo kanina. So, anong gusto nyo? Medium or hard? Sabi Yes. ni Jessica, Game. medium. Medium daw, medium. Hard, sabi ni Jomai. Medium. First winner, Hangman. Resty Gapu, sabi Yes. ni Elmo Soul Club. Ayan na, si Resty. Sabi ni D'Artagnan, hard. Hard. Tsaka si Reggie, hard daw. I-hard na natin. Yan. Places. Ayan, ang ating category ay places. Places ba? Hard yan. Ay, places. Baka- Noun. History. Na. Nature. Sabi ni Samir, super na-amaze ako kay Resty, promise. Bakit? Bakit, Samir? Ang galing nga ba? Yes. Ayan, halo-halo kay Kaz, kay Kuya Jesser Bernales. Hi, Hello, Kuya Pinsan Jesser. ni Kim. Ayan, sabi ni Samir, nature. Ayan. Nature. Malabo kasi yung mga mata namin, kaya hindi namin makita. Layo eh. Ang layo kasi nakaganong kami, oh. Nature. Hindi namin makita. So, nature ang ating second set. Yes. Ayan, smart daw. Ayan po, nag-comment ang aming Facebook page. Sabi ni Almusal Club. Hi guys, enjoy watching. Enjoy watching. Like our Ayan. page. Ayan, The sabi ni Almusal Club. Jesser I-like nyo na yan, Fernandez. guys. Halo. Sabi ni ayan, halo kay Jesser. Uy, may sagot na. May mga na nag-i-input ng letters. Ayan, Sabi si ni... Jana, pag magko-comment ka kasi, siguraduhin mo na yung spelling, ha? Sabi ni ni Jomai, letter A. Letter Victoria A. Falls daw. Sige. Wala, hindi siya Victoria Hindi Falls. siya false. Hindi rin siya Victoria. Sabi ni Shea Marie, letter E. Letter Shea E. Marie na yan? Walang letter E. Sabi rin ni Shea Marie, letter T. Letter T. Hindi ba yung si Shima rin? Ah, Wala na may tayong letter T. letter A. Sabi naman Sabi ni Reggie, letter Jessica. Ayan, sige. Sila muna. Si Reggie. Reggie, Reggie. letter L. L.
Meron. Next. Sabi ni Jessica, letter S. S. Oy, ang galing. Meron. Si Jana naman and si Victor, sabi nila letter R. Meron. Star? Apple. Ah, Stars. stars. Nature nature. Yes. Stair. Nature. Store. Sabi ni, Ah, hi star. Noe. Sabi ni Noe, letter I. Letter I. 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 Oy! Alam ko na yan. Sabi ni Alexandra Gaviola, Tropical storm. Ay, storm. Akala ko tropical storm. Galing. Oh, letter Alex O. Gaviola. Letter Marami nang sumagot ng O. tropical storm. Yes, so let's try letter O. Sabi ni Tropical- Jessica, letter P. Ay, ang galing. Tama na yan. Letter P. Letter C. Letter C. Letter M. And letter M. Ayan, congratulations sa amin. Alex. Kahit kailan hindi natalo, Alex Gaviola. Yes. Ayan, sabi ni Noe Isla. Hello sa'yo. Ayan, halo, Noe Isla. And guys, meron pa tayong third and last set. Kaya naman, anong gusto nyo? Easy, medium, or Parang hard? medium, wala pang medium eh. Oo, hindi hard eh. Easy hard pa lang tayo kanina eh. Ano Guys, gusto comment nyo? na. Ayan, Medium medium ba? na, sabi ni Jessica. Medium. Medium! Sige, Sige, mag-medium mag-medium muna tayo. Kasi hindi pa tayo nakapag-medium eh. Yes. Nakamag. Sabi ni Pisan Jex Manabat, gumagamit ng pinagbabawal na teknik to si Alex eh. Pisan, never pa natalo yan. Never Alam mo natalo ba, nung kailan ba yun? Basta may araw na hindi siya sumama. Hindi nakuha yung pot money. Tapos, nung naglaro na si Alex, ayan, nakuha Nakuha nilang na. lahat. Si Alex lang pala yung naantay. Oo nga. Ayan ang ating third set. Ayan ay na, famous medium. characters. Famous characters. Alam kong alam nyo yan. Kaya input na kayo ng letters. Ayan, sabi ni The Almusal Club, Hangman, first winner si Resty, and second winner si Alex. So, sino kaya ang third? Nasa likod ni Almusal Club. Jon Snow daw, sabi ni Resty. Pero sabi ni Jessica and ni Victor, letter S. Baka Jon ano? Snow S. nga ba? Jan Lapus. Hindi, 4 lang sila eh. Jon 4 Snow. letters lang. Ay, ang galing ah. So, pwede si Jon Snow. May naputok na ba Nanonood logo? ba kayo noon ng Game Ito, of Thrones? Try natin ni Victor, letter S. Sabi Letter ni Victor. S. Hindi siya Ayan, snow. wag na kayong mangopya dahil hindi siya si Jon Snow. Oo nga. Ayan. Grabe talaga, lasang sabon talaga yung Sabi kape ko. ni Pisan Jex, Ah. dito nayayaman yan. Pag wala ako, nakain na burger next year. Ano daw? Pag wala ako, nakain na burger next year, Alex. Paki-translate. Pag wala na siya nakain na Ayan. burger next year. Sabi ni Jomay, letter L. Pisan, kailan ka ba uwi? Sabi po ni Jomay, Nalito letter ako, L. sorry naman. Ayan. Walang letter L. L. John Wick. Oh! Sabi ni pwede John Pisan nyo, Wick. John Wick. Oh, ano? Jon Snow? Ba't Jon Snow? John Wick, Sige. sige, try natin letter O. Pero walang... J? J? Oy! Galing ah. Pwedeng John Wick. John Cena daw. Famous character naman si John Eto. Wick eh. So, pwede rin si John Cena. Yes. Sabi ni Victor, letter E. Try Ano? natin. John... Oy, may E. letter E. Cena. So, hindi siya si Wick. Si John Cena. Hindi siya Wick kasi malakas siya eh. Tama na ba yung spelling mo, Jana? Oo, John tama. Cena. Tama Ayan, siya. sabi ni Jo, Okay. may letter J. Letter J. Ay, hindi. Hindi siya Hindi si siya John. Hindi rin siya si Babe Ruth. Hindi din siya Ang si hirap. Jam. Medium. Kami ni John Resty. Liam. John Wick. John Wick. John Wick. hindi siya si John. Inayayaan niya si John. Wala siya dyan. Ay, Rhyme yan. Oh. ayan, ano na.
Sabi Next. ni Nez, Rose. Rose. Ano? May Rose ba? Ay, oo, hindi siya si ano, Baka ano? Rose. Bob lang. Baka Cove. Oh. Ito, sabi ni Jessica, letter D. Baka Letter D. Kobe. Ay, Hirap po. Sabi ni Victor, letter R. letter R. Walang letter R. My goodness. Sabi ano ni kaya to? Jomay, letter B daw, B. B. Meron B. na. Ay, B. Ayan. Ay, sino yan? Si Bob. Si Bob. Ito, sabi ni Jomay, Bo Bleng. Bo Bleng. Sino yon? Ay, hindi siya si Bo Si Bleng. Leg, kasi yung napatulpo. may E. Oo, may Si ina. ano? Yes, sir. Si ganon. Yes, sir. Oo. Ganon. Guys, isa na lang lobo, i-search nyo na yan. Hindi siya si Bo Bleng. Bakit? Walang E? Hindi siya Doleng. Oo. Ay. Nahawa na to. Ayaw Wala ko siyang na. E. Kay Rupi. Sabi ni Samir. Ano to? Boba Fett. Boba Fett. Boba Fett. Let's Si try. Boba Fett. Yun ba yung Pokemon? Ah. Oh, ano kaya? Ano? Boba Fett. May sumagot na rin ng Boba Fett. So, let's try letter A. Yun na yan. May kaano siya. Ay. May ka, ano F. na Pokemon. Samir. Si Samir. Boba Fett, tackle. Letter F. Boba Fett. Ano ba siya? Di ba may Pokemon na ganun? F. Star Wars character. Ah, Ah. Star Wars. Letter T. Meron bang letter, Letter T. Wobuffet. Ayan. Galing. Congrats, Samir Manzanilla. Ikaw ang aming third winner. Si Boba Fett lang pala yan. Dami-dami ng si Jan na damay na. So, ayan, congratulations sa ating winners. Wow, Let's sabi niya, announce no? kung sino-sino ba Shea sila. Marie. Marie. Yung sundalo daw. Ay, sundalo. Hindi ko pa napapanood yung Star Wars. Ano lang, paputol-putol. Kaya yan, congratulations sa ating winners. Sino-sino ba kayo? Yes, babawi daw si DR Tanyan. Ano ba yan? Yes, marami pa tayong games. Yes, Sabi marami niya. pa tayong... Sabi niya, Alex, advance si Madrid page. Okay. Kasi natama naman na. Ayan, sige, announce natin ang winner sa ating hangman. Ayan, congratulations sa ating winners sa Hangman. We have Resty Gapus, Alexandra Gaviola, and Samir Manzanilla. Ayan. Huwag mo na kayong aalis dahil marami pa tayong matututunan sa Word Matrix. Ayan. So, kailangan nyo Ayan. lang i-input ang column and row ng first letter ng phrase na una nyong nakita. Ayan. Ano yung phrase? Yung ginagawa pag natatakot So, ka. yan, ano, Nagpo-quiz. ang category natin ay, ano yun, hindi ko mabasa. Health tips in Health coronavirus. tips. Ayan. So, example, yung mga sinabi ko kanina. Ayan. Madali lang yan, guys. Kung narinig niyo yung mga sinabi ko kanina, kasama yun. Yes. Wash hands. J2. Two. Wow, galing ah. Ayan, nalulong kay Mr. Jomar Solomon. Ayan. Resty. One. Sabi ni Jomar, may nag-comment. Ayan na. Guys, nagko-comment Yung ang load niya aming daw. Facebook page. The Almusal Club. Kaya naman, please like ang aming Yes. Facebook page Okay, and also basahin mo tong subscribe comment in our YouTube channel. Ni Mr. Jomar. Ito si Sabi ni Pisan Jomar, yung load ko po, hindi Hindi ko pa makita dumating. Ang bagal na internet namin, Mr. Jomar. Ayan, sabi ni Jex Yun pa rin yung Manabas. last data. Disinfect. Wala siyang comment, joke lang. Disinfect. Disinfect. Disinfect what? C2. Disinfect what daw? Si Alex, drink water. Disinfect. Drink water, L1. Disinfectant. Ayun pala. Ay, gamit ko. Bakit? Ayan. Bakit? Sabi ni May Alexandra. ballpen ka ba? Drink water 1L. 1L. Guys, wag niyo 1 liter. kalimutan kasama ang row and column kung saan niyo po Opo. nakita ang first letter. Ayan, mali-mali na Tsaka naman to drink si Jana Gabiga. Opo, dalawa pa lang. 12K, avoid Ayan. unfair cooked food. Ayan. Under. Sabi ni Dr. Tanyan, 812. Avoid undercooked food. Gusto ko yung Ayan. undercooked. Undercooked?
Ayan, si Dear Tanya nang nakahula. Yes. A12. Avoid undercooked food. Guys! Undercooked. Ayun na nga. David Cook, gano'n. Ayan, sabi ni Jessica, A1, avoid confirmed areas. Yun. Areas. Area. Dikit-dikit kasi nalito ako Sunod basahin. yung Sino? nose. Si Jessica. Ayan, sabi ni Jedeline. Disinfect touch. Meron ba? Disinfect touch? Akala ko disinfectant May yun. kasama. Touch what? Ano? Mga Touch ganito. my- Ayan, halo kay Body. Lordan and Nova. Hello. Guys, may kasama yung disinfect touch. Sabi ni Shy Marie. Ano siya? Past tense. 10B. Sneeze with tissue. Wow. Sabi ni Victor, hand disinfect. Sabi ni Alexandra. Walang ganon. Sino yung nauna sa sneeze? Si Si Shay Marie. Marie. Si Shay. Sabi ni Sneeze Alexandra. with tissue. Sabi ni Alexandra ay Take vitamins 5D. 5D. take vitamins 5D. Siya kaya mga Ayan, halo kay Love Busy. Sinashoutout ka namin. With Chichirya, hindi na nakarating dito. Kahapon. So, ayan, ilan na lang yung natitira? Oh, teka lang. May Meron nagpapabati pang pala. dalawa. Batiin natin Dalawa. si Andy. Disinfect Ayan, nyo yung Andy mga hawakan Montilla. nyo. Binabati ka Gamit. namin, Andy. Shout out. Ang Hi, special Andy. message ko lang sa'yo ay magtrabaho kang Yes. maigi. Yan. Disinfect touch. Hindi may What? kasama pa. Touch ano? Ano yung hawakan? Touch. Sayang yung points Ano niya yan? yan. Touch and go. Ito, sabi ni Jomai. K11 Cover cup. Dapat diba cover Cover your cup. mouth? Talagang Cover your kinocover cup. yung cup. Sa kapitan nga, pag umorder ka ng kape, may cover yun eh. Ayan, sabi ni Jex. Disinfect touch with tissue. Hindi! Ito, Mali! Si Samir. Hindi siya face mask. Ayan, si Samir sabi niya B3. Disinfect touch of objects. Ano ba yan? Objects. Ayan. Ay, mali si na naman yung Samir. spelling ni Jana. Hindi, nagmamadali yan. Nagmamadali Sabi niya, mag-type. disinget. Touch. Object. Object. Parang Russian. Disinget grabs objects. Disinget grabs objects. Ayan, ito. Sabi ni Samir 10B. Sneeze with tissue. Oh, forma ng mga Ayan. salita. Sabi ni Resty, disinfectant Touch si objects objects. breathy. Okay. Pag sinunod nga naman ko ng space, Walang no? space Parang kasi. Russian eh. Sabi ni Jex, hachu. B10 sneeze with tissue. Pwede ba Sayang ano? naunahan. Pwede ba nakalagay, hachu with tissue? Si Samir yung last. Oo. Si Samir ang nakahula ng sneeze with tissue. So, kompleto na ba ang ating mga... Sabi ni John Lorry, Wala na po. disinfect David Okay Cook. na din. Take na tissue na yan ah. Ayan. So, Tignan babasa tissue ko yan, ng mga ah. tamang sagot. Rupee. Ang tamang Okay. sagot. Ay, ako. Ayan. So, meron na tayo at kompleto na ang ating mga Yes. Ang tamang health sagot ay, tips. wash hand, cover cup, you sneeze with tissue, drink water every day, disinfect touch object, take vitamins D5, avoid undercooked foods, avoid confirmed area. Ang mahalaga, ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng The Almasal Club. Ay, wow. Ayan. Wait Mahalaga lang. ang paalala. May Ang sinasabi. ProPanTNC ay gamot at di gamot sa anumang uri ng sakit. Kaya, bumili na kayo ng Oo, nalista Sino ko na yung kanina nauna si sa Shay. disinfect touch? Ay, hindi. Sa sneeze yung sinasabi ni Sa Shay. sneeze. So, sino ba ang nauna sa sneeze? Yan, mag-away-away na po Si kayo. Shay. Ayan. So, basta si DJ ang nakakaalam. Ayan na. Kaya naman, Ta- let's announce kung Teka lang, sino teka ba lang. ang May winner. nagbabalik. Kanta mo natin siya. Go, go, go. Tananananan. Tananananan. Nagbabalik si Cardo. Ayan, halo-halo! Pa-shoutout daw. Inisip ko pa kung ano ibig sabihin. Pa-S.O. Shoutout pala yun. Ayan, Ini-SO ka halo-halo! namin. Dalisay! C8, sayang, peace, sabi niya.
Sayang. Di ba, Sayang, Pisan, sayang. marami pa tayong games. Sayang. Sayang. Ayan. Na-announce na ba yung winner? Oh, Ayan, i-announce sige, mo na ayan, ang sorry po. winner. Ayan, congratulations sa ating Word Matrix winner. Tie sila ni Alex. Pero ang ang nakakuha ng pinakamahabang phrase ay si Samir Manzanilla. Ayan, congratulations. Disinfect touched objects. Ayan, congratulations. Ito, huwag mo na kayong aalis. Meron pa tayong movie serye. Galing kong Sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw. Ayan, dito! Mga Amosalers, kailangan nyo lang hulaan kung anong movie ang naka-flash sa ating screen. Yan. Ayan, ang Ito ay genre para ay 4 words, 4 science pictures, fiction. 1 word. Yes. Ang word natin ay title ng Movie. movie. At ibibigay namin ang category ng Movie. Yan. Wala nyo lang ang movie. Science kailangan fiction kompleto. yan. May dalawang flavor ang movie. Ano yung isa? Caramel. Chocolate. Saka vanilla. May vanilla ba nun? Ayan. Ewan ko. So, guys, Movie. go. Chocolate, tsaka caramel. Ang galing. Ayun. Galing. Ayan, sabi ni Samir, Atomic Blonde. Si Ronnie naman, Splice. Slice. Hindi, Pisan. Mali daw yon Pisan. Ano? May sumagot daw kasi ng tamang sagot. Kapag mali ka, tapos walang nakasagot, consider. Pero pag may sumagot na iba, lots. Pisan. Ano ba yan? Pisan. Hindi, meron pa. Sabi ni Ayan, sabi Jomar, ni- Detective Pikachu. Eto, may galing tayo sa ibang bansa. Sabi ni Carter Dean. Hi po, pa-SO. SO. Sinushoot out nila ini-SO ka namin. SO. SO. Ayan, alo, Carter Dean. Ito. Sabi nila, Apollo 18, Arrivals, Spice Girl. Ito, mayroon tong parang year sa title niya. May year daw. Parang year siya. Ayan, guys, marami pa tayong games. Yeah. Kaya may chance pa kayong manalo. Ano siya? Year of the Rat. Sabi ni Alex Priest, si Samir Alita Battle Angel. May year daw to yung sa niya, title. Ito yung Black American yung bida. Beyblade. Tapos siya, yung nang papatay siya ng vampires. Species pala, species. Ito yung ginagamit Species movie. pangahit Greek. ng bigote. Tapos sabon tumatakbo. Ha? Mag-ahit ka habang tumatakbo. Blade. Huy! The Greek, meron itong 3 words with number. The Greek. 2 words with number pala. 2 Two words words with with number. number. Beyblade. So, Beyblade. all 3. Blade what? Blade. Go guys, kaya nyo yan! Lisa Underworld. Ay no, ano yung number 6, 10, 2, 4, 20, 20. Ay, ang talino. Sabi ni Jana, Spice Girl 2020 Dakamba. Sabi ni Shay Hindi. Marie, Blade Runner 2049. Shay Marie. Sabi ni Shay Victor, Marie. Beyblade. Gusto ko to yung sagot ni Ronnie, Beyblade. Beyblade. Ayan, ilabas Blade na Runner natin. 2049, tama ba? In 3, 2, 1. 1. Wow! Ayan. So, nauna po ay si Shay Marie. Ay ba, Marie, gumagaling ka. ah. Oo Kaya feeling ko magkakaroon ng katapat ang ating mga laging nananalo sa almusal Ayan. So guys, meron pa tayong second genre. Ang Ano? ating genre ay romance. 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 Ito yung ginagawa to ng mga Ala, sasakyan. sabi ni Samir, siya daw yung nauna. Wala sa akin lumabas. Ano ang ginagawa ng mga sasakyan? Tingnan natin, check natin yan. Sabi ni si Si Shay. Shay. Si Shay. Samir, laos ka na. Shay Marie. Si Shay nauna. Shay Marie. Ay, Yes, Ayan. tama. Si Okay Shay. lang yan. Ayan, message in a bottle. message in a Ano, bottle. tatay? Ano kaya to? Alin? Itong movie, romance.
Romance. Yan May yung- ano, Bida may si Shailene Woodley. Ha? Parang Ayan. siyang Titanic. Resty Gapus. Ang galing. Adrift. Sabi ni Rezzy. Oh, yung gagaling nyo, ha? Halatang mahilig sila sa movie. Ayan, halata dito yung mga nagka-copy paste eh. Ayan. Oo, ng mga Sabi ni roasted. Esa and ni Jana. Message in a bottle. Hindi. Si ano daw clue? Sabi ni Jomay. Para siyang Titanic. Para daw siyang Titanic. Hindi, yung clue, yung pag lumiko yung kotse, tapos nag-slide. Yun. Yun. Drawing. Okay, labas na natin ang Sail tamang for Love, the sagot. spectacular now. Ayan ang ating second movie ay... Ay, Adrift. Ano? si Resty po. Adrift. Ayan. So, ang unang nakahula niyan ay si Resty Gapus. Ang galing niya eh. Gapus. Grabe, isa pa Ito, si ang Resty. pangatlong movie Gumagaling natin. si Resty Bibigyan eh. ko na kayo ng clue. Yes. Oo. Game, i-flash mo na nga yan, pangatlo. So, yan. Meron pa tayong Mystery. third movie. Ito ay Mystery. Para itong game. O yan. Real life Ano game. siya? Ito ay nagtatransform ang mga kotse. Yes. Hmm. Oh? Ayan. Sino nga ba ang ating third Nag-yes ka winner? na. Nag-yes ka na Gulat ba? ako. Yan, mga... Ang game, Mystery ang ating... labanan po yan ng kotse. Nako. Basta game yan. Game. Para siyang real life game. Ayan, alo. You have to answer your clues. Ayan. Sabi ng pisa Ayan nyo. o, yung Fahrenheit 451. Escape room. Sabi ni Jex Manaba. Ayan, yan yung unang-unang challenge. Yung Fahrenheit 451. Drama. Ano? Nag-get Tsaka sa yung pisa lock nyo. yung lock. Magagalit sila sa... Binibigyan mo sila ng maling clue. Oo nga. Nagtatransform kasi yung ano. Ayan. So, Hindi ilabas ko na natin. Labanan ng kotse. Opo. Ilabas Ayan, na sabi. natin. Bumblebee. Tamang sagot ay... Escape room! Sandali po, Cherupi. Hindi kasi yung bahay. Wala po. Oo. Pasensya na po. Tao Nililito lang niya kayo. nagkakamali. Yung 451, Fahrenheit Nanalo si Jex? 451, doon nila Nanalo si nakita Jex? yung Oo. susi. Si Jex. Jex, binigyan kita ng pagkakataon Pisan! manalo. Kasi... Sabi na ba yung ano mo? Ginulo Ano yung kita. number mo sa Canada? Ang galing. So Okay. yan, congratulations sa ating winners and kay Pisa na ano to, first time niya manalo Oo. dito. First time niya rin na viewer. Oo. Nitong week lang, tapos... Ayan, nice nanalo na one siya. daw, Pisa. Sabi ni Alex, kaya naman, let's announce kung sino ba ang ating Iyan mo muna si winner. Jessica, mga away na naman to eh. Sabi niya, hay nako, Rupi. Minsan kasi, huwag kayong makikinig sa akin. Oo. Okay. Minsan, binibigyan ko rin kayo ng 1.5. Minsan naman, huwag kayong makikinig sa akin. Binigyan ko na nga kayo ng 1.5, hindi lagi Pasko! Sabi ni Tumahimik Victor, ka na lang tumahimik ka na lang daw. Okay, congratulations sa ating movie series winners. We have Shay Marie, Resty Gapus, and Jex Manabat. Congratulations sa ating mga first-time winners, gaya ni Shay at saka ni Jex. Paki-PM ang inyong mga numbers sa Madrid, Philippines. Number nyo guys sa numbers. Ayan. Congratulations guys! Congrats! Huwag na kayong alis. Mayroon pa tayong Art Attack. Ayan. Ay! Okay, go! Ayan, sabi ni Bisan. Ay, sorry. Ayan. Sabi niya, napalimbag din sa pangalan ko. Ay! Pangalan ko sa whiteboard na yan sa wakas. Ayan, nalagay Ay, na daw yung wow. pangalan niya sa whiteboard. Ito, madali Ayan. yung Congrats, Bisan! Tinan nyo, grabe yung mga galit nila sa akin. Huwag, sabi ni Victor Timbang, huwag ka na lang magsalita, Rupi. Grabe Sabi ni Dear naman. Tanyan, masyado nyo kinawawa si Rupi porque wala si Ben dito. Sino si Ben? Yung ano, Si hindi, yan yung uncle ni Spider-Man. hindi, si ano yun, Ben 10. Ben! Ayan guys, dito sa Art Attack, kailangan nyo lang hulaan ang dinadrawing namin kung ano bang kanta yon. Kaya pag alam nyo na yung kanta,
isama nyo na rin ang lyrics. Yes! Tama Lyrics. yun ang mga Ayan strategies guys, ng syempre ating while watching, almasalers. mag-heart track kayo and like Yes. for Team Kimpy and Team Rookie. Yes! Kaya naman, ang ating category ay nursery rhymes. Gaya nga ng sabi ni Madrid, Philippines, kailangan nyo lang hulaan ng title at lyrics ng drawing ni Kimpy or ni Rupi. At 1 point each yan. 1 point sa title, 1 point sa lyrics, at kailangan nyong magkaroon ng 3 points for 3 winners. Okay, let's start. Go, Let's start guys! in 3, 2, 1. Fine. So ako, meron akong Nyek. Bin kasi, sabi. meron bilis. ako Twinkle, twinkle, one, two, little star, sabi ni four. Resty. Meron akong 4 words. Ayan na. Alam Madali na to, alam na to ah. Friday to. Friday ngayon, kaya galingan nyo. Isiyan muna natin. Yes, tama. Wilson the bus. Ayan. Ano ang first line ng Wilson? Diba? Ano ang first line ng Wilson the Bus? So, diba? Bumalik tayo sa pagkabata, guys. Ayan si Jessica. The Wilson the Bus go round and round. Ayan, Dalisay. 1 So point. ito, meron akong Jessica. 2 1 point. words. Alam na alam nyo to, syempre. Wilson naman. Ang bilis. Yung kay Ruby, guys. Yes, tama. Bingo 3 daw, sabi ni winners. Jomay. Alam na alam nyo to. B-I-N-G-O. Si Jomay. 1 point. Ayan. 2 words. Tapos, ang first line ng bingo ay, sino nakakuha? Si Alex. There was a farmer who had a dog. Lingo 1 was point, his Alex. name. Oh. So, ayan. Meron akong 2 words, guys. Ayan. Hindi daw makarelate si D'Artagnan. Malungkot daw ang pagkabata. Ayan Pakinggan si mo yan. Alex. Sabi niya, Humpty Dumpty sat on the wall. Humpty Dumpty had a great fall. Ay, nauna ata si Jessica. Humpty Dumpty sat on the wall. At sa title, si... Ay, wala. So, si Jessica. Humpty Dumpty sat on... Ang nagbigay ng title ay si Samir. ng Humpty Dumpty. Humpty Dumpty. Sabi niya. Humpty Dumpty. Humpty dapat. Humpty. Tingnan nga natin. Ayan si Alex. Si Alex sa title. Kasi kulang ng T yung kay Samir. Ice cream daw. Tingnan natin. Ano na ba yun? So ito, meron akong 1, 2, Ano ba ang ice 3, cream? 4, 5 words. Humpty dapat tama. May P. Sino na una dyan? Wala, Mamang Servitero? Hindi Okay, yung check ko pang-bata, ha. Misan. Pang high school yun. Dapat ito consider na ba yun? Ice cream? Si Jessica po nauna sa akin sa Humpty Dumpty. Tama ba ako? Consider na ba itong ice cream? Jessica, 1 point. Pati sa first line, si Jessica, Humpty Dumpty sat on the wall. Ito, 5 words. Ikaw na ang first winner, Consider na ba Jessica. 5 ang ice cream? words. Hindi. Pwede. Tingnan natin. Oo, ice cream song yan eh. Pwede consider mo na yun. Yung unang nag-comment. Sino? Si Yaj? Marami. Ayan. 5 Yaj. words. Si Yaj. Ice cream. Yung sa Barney. Anong first line ng ice creamy ice cream? Ayan, si Samir na una. Old MacDonald had a farm. Old MacDonald. Tapos si Alex sa lyrics. Samir, 1 point. Alex, another 1 point. So, first winner na natin si Jessica. So ito, meron akong 1, 2, 5 words ulit. Old MacDonald had a farm. Wala siyang S. Ayan na. 5 Si words. Alex. Okay. Go, guys. Mary had a little lamb. Gala. Sabi Baby ni Shark daw, sabi ni Jessica. Baby Shark! Pero nanalo na si Jessica! Kailangan nyo lang i-copy-paste. Yola. Ayan si Jetlyn. Ayan. 1 point, 5 Jetlyn. words. 1 point, Jetlyn. Kasi nanalo na si Baby Shark.
So, nanalo si Baby Shark. Nanalo na si Jessica. Ano, first line ng Baby Shark. Ayan si Alex, Baby Shark, du. At dahil dyan, Alex, ikaw Eto. na aming second winner. Ayan si Jessica, sabi niya Mary had a little lamb pero nanalo na siya. Yes. Ayan si Samir, sabi niya Mary had a little lamb. Ano ang first line? Pares lang. Ngayon lang yung Mary had a little lamb, no? Hindi pa siya kanina. Hindi, ngayon lang. Si Samir yun. Ayan si Samir ang sumagot ng title and ng lyrics. Okay. 2 points. Samir, Mary had a little lamb. Yung sa'yo, Rupert. Ano yan? Baba Black Sheep? So ako, meron akong Si Alex. 3 words. Pero nanalo na si Alex. Mary had a little lamb. Mary had a little lamb. Ayan, kompleto na ang ating winner. kompleto na pala. Black sheep. Ayan, kompleto na pala kayo. Yes. Hindi na nanood. Grabe, ano Ay, to ah? Hindi na nanood si Victor. Galit na sa siya akin. Ano tong ano na to ah? Challenge yung drawing parang na to ah. kailangan niya ng load tapos nasira ko yung ano. Challenging yung ano natin, song category ngayon. So yan, congratulations. Siyempre, alam nila yan. Kaya, mabilis lang nilang masagot yung mga yan. Kawawa naman yung walang pagkaano. So ayan, congratulations sa ating mga winners. Yes. Kaya naman alamin natin kung sino ba sila. Ayan, congratulations sa ating mga Art Attack winners. We have Jessica, Alex Gaviola, and Samir Manzanilla. Ayan, ang ating mga, ang ating mga Solid Almosalers Art Attack. Ayan guys, kaya naman thank you so much sa lahat ng mga nakasama Master namin Tuge. this week. At salamat din dahil lagi kayong tumututok. At ang hangad lang namin ay ang inyong safety sa kumakalat na coronavirus. Kaya naman ito na, ipakita muna natin ang ating Kimpi at Rupi. Ito, paalala lang. Yan. Ito, paalala lang sa mga nagwo-walk-in po na hiring ay hindi po muna kami nag-a-accept ng walk-in applicants para ma-prevent natin ang pagkalat ng virus. Kaya naman guys, if you are interested to apply, just message us on our Facebook page. And wag muna kayo mag-walk-in para Diyan muna kayo sa loob ng bahay nyo, di ba? Mag-message lang kayo sa aming Facebook page para para sa Ayan. inyong At application. saka, advice lang, kung wala naman kayong importanteng lakad sa labas, wag ay na kayong manatili umalis. na lang. Tsaka, huwag muna kayong kumausap ng ibang tao. Tsaka umiwas kayo sa mga No crowded na beso-beso. tao. Sabihin mo, no kissing, No shake hands. no No touching, hugs. no hugs, no, Yes. no, No, turba. no, churba, and So, ayan. no, beso. Congratulations sa ating mga winners for today. At syempre guys, next week na ulit tayo magkikita-kita. Kaya congratulations sa inyong lahat. And syempre, tumutok lang kayo palagi dito sa The Almusal Club. And Yes. also, like us on our Facebook page, The Almusal Club. And subscribe on our YouTube channel, The Almusal Club. And guys, abangan nyo rin po ang ating mga merch. Mag-comment ka nga ng Ayan, ano. Alex, abangan mo yung Mag-comment ka ibibigay ng ko sa iyo yung shirt mo. Almusal Club ang gamit para i-click Oo. lang nila yung picture. Kaya ayan guys Malalike abangan na nila. abangan nyo lang ang Yes. aming mga iba pang announcement tungkol sa ating mga merches Almusal at Club, na magiging mga giveaways. mag-comment ka naman ng palike po. Ayan. Ayan, eat Ayan, healthy sa amin daw, maraming sabi ni chismosa Samir. virus. Ayan, kaya guys, Eat healthy. mag-ano kayo, mag-heart rock and light Yes. rock lang kayo palagi tuwing live. Kaya Saka naman, ito pa isang payo. Para hindi kayo magka-corona, huwag nyo gandahan ng lakad nyo sa labas. oo, Baka huwag kayong mapili kayo umikot na. ah. Baka makoronahan kayo. yung sa t-shirt siguro next week. Yes. Next week mag-update kami Ng ulit kasi price. marami pa kami pinag-uusapan about sa merches and May magiging mga konting giveaways. improvement lang po sa t-shirt. Oo, ayan. The Almusal Club, please Wow. like and subscribe. Kaya naman, thank you so much, Almusalers, Yes. sa ating mga winners today, sa lahat ng mga tumutok sa amin Yes, araw. yes, yes. Araw-araw.
Ayan, thank you so much. Ayan, thank you so much guys and we will see you again on Monday next week. Kaya naman sa mga gustong maging parte ng aming pamilya, bukas na bukas ang pintuan ng Madrid, Philippines. Bukas Kaya na bukas. naman, maraming salamat Hindi sa nga lahat pwede ng mga magpapasok. tumutok at tututok pa dito lang sa paborito niyong tambayan tumitanghali. Yan ang nag-iisa The Almasal Club. Teka. Ano sabi mo bukas na bukas yung pintuan ng Madrid? Bye! Bawal yun! Bawal! Ingat kayo, keep safe Bye everyone. guys! Keep safe! Bye-bye! Ang gulo eh. No way, can't you see? Shoot me in the face.